Magandang tanghali, mga kachimay-chimay dyan. Ito na naman ang walang kabuluhang upload natin. Ayan, nagluluto ako ng sopas. Twirl na sopas. Ayan. Yung manok, hindi ko na siya hinimay-himay. Ganyan na. Diba? Yan, pinapalambot ko lang yung noodles. Tapos lalagay ko na yung repolyo. Ito. Yan. Repolyo. Mabilisang sopas na to. Mabilisang pagluto ng sopas. Si Lola kumakain na doon. Ang linuto ko sa kanya, yung tangyen. Parang bilo-bilo sa kanila, pero ang nilagay ko, manok, onion leaves, dried na mushroom, tsaka ano to? Yung dried na hipon. Ayan. Ito sa akin. Hindi ko lang kung malambot na siya. Parang pwede na. Parang kulang yung tubig niya. Lagyan natin ng tubig. Ito yung mabilisang luto ng sopas. Ayan. Dagdagan natin siya ng tubig. Tapos, timplahan na natin. Ilagay ko na yung evap. Ito. Yan, evap. Ayaw ko kasi yung pagkain ni Lola ngayon. Yung tangyen, yung parang bilo-bilo sa atin. Palambutin lang natin yung noodles. Lagyan natin yung gatas. Tapos, timplahin natin. Lagyan natin tong repolyo. Tingnan yung repolyo, tinatawanan ako ni Lola kasi ang lalaki. Mas gusto ko kasi ganito yung paghiwa. Ganyan. Mahal ngayon ang repolyo. Diyos mio, marimar. Repolyo ngayon, itong maliit na to binili ko kahapon. O 80 NT. Ang isang kilo, 55 NT. Ngayon lang na naman tayo nakapag video. Ang dami kong i-upload pero wala akong ganang mag-edit. Kasi nga, guys, may pinagdadaanan tayo. Dagok-dagok na problema, stress ang laman ng ating utak. Ayan, lagyan na natin yung gatas. Parang malambot na yung noodles. Ayan, lagyan na natin itong gatas. Carnation. Ayan, Alaska carnation. Tapos, lagyan natin ng konting seasoning. Tapos, asin. Mabilis ang luto ng sopas na to. Wala nang sukat-sukat. Lagyan natin yung repolyo. Yan, palambutin lang natin yung repolyo. Okay na. Yan ang pananghalian ni Chimay. Yan. Hintayin lang natin lumambot. Takpan natin. Ayan. Mga 2 minutes siguro okay na. Or 1.5 minutes. After 2 minutes, guys, tignan natin kung okay na. Parang matigas pa yung repolyo. Pakulaan mo natin saglit. Lagyan natin ng paminta. Gusto ko yung may anghang kunti.
Yan. Sarap. Kulaan lang muna natin ng 1 minute more kasi matigas pa yung repolyo. At kakain na tayo mamaya. After 1 minute, guys. Ayan na siya. Nangangamoy sarap na siya. Ito ang pananghalian ni Chimay Benji ngayon. Na yung mga repolyong lalaki. Mas gusto ko yung ganyan. Ayan, patayin na natin at salin na natin sa ating bowl at kakain na tayo. Ayan guys, ito na ang ating pananghalian. Tingnan nyo, umuusok-usok pa siya. Ito ang pananghalian ni Chimay Benji Aquino. Yan, maraming salamat ulit sa panunood. Huwag kayong magsawang manood. Huwag nyo rin yung i-skip ang aking ads kasi hindi na umaangat ang aking revenue. Ano ba? Ayan, maraming salamat ulit. I love you all! Umusok-usok pa siya. Ayan. Ang sarap ng pananghalian ni Chimay Benji Aquino.